malalim ano. Kaso may cutting na. Antay pesto. Parang dam eh, no? Wala ito na agad. Hello. Malalim yun dyan. Dito pala may malinaw eh. Ayun o, malalim din o. Tayo dun. Dagon. Tumatalon eh. Paikot pala. Ito mo dami matalon. Ulam. Yan o, maganda lang. Tatalong ko. Hi guys. Kala ko kakilala ko eh. May matalong po. Pa-subscribe na lang po si Daddy Set. Yan mo lang malapit dito. Yun o. Sakit dyan. Ha? Kaya ni Sophia. Ay puta, tumalon nga! Ay, malalim ba pala? Ang lupit! Buting angas! Hoy, baka ka mahulog! Hoy, mahulog ka! Dahil na taas! Pinakita mo ng idea si Cedric ha? Taas niya, kupal. Mauna ka dyan sa bato. Gulat ako, biglang tumalon eh. Kaya pagtalo, pagbagay, biglang pula yung tubig. Solid yun ah. Pag-ahon na kami ito. Hello vlogs! Welcome to my vlog. Welcome. Woo! Welcome to my guys. Hello vlog. Welcome to my guys.
Welcome to my guys! Sabi nila okay na, tapos baba sa hagdan. Hello guys! Welcome to my guys! Welcome to my guys! Para lasing na yata ako. Lasing na lang. Ito mo kakabataan mo. Sige, sige. Chocolate lang. Uy! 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 May maglalakas loob po! May maglalakas loob! Sige daw! Sige daw! Diyan mo na! Ano? Baka mo! Para may mababaw lang yun. May magpalakas sa loob. Paganto lang to. Paganyan lang. Paganyan. Yan. Baka to no? Kaya may isang kamay mag-ganon. Ganito lang. Ayan. Basta nakaganon. Nakaganon. Yan. Mang, andito na Mang! Sakto lang to? Ken, okay na dito? Ikaw nga, bakit tumalon ha? Sir, hindi ba ako mababagsakan dito?
Lupit ng bata eh. Nakunan ko yun kanina.